Afternoon mga karels. Kain tayo mga karels. Aga ko ngayon naghapunan kasi gutom. Ito lang sa kalam with mango. Iwas high blood. Walang high blood sa akin. Ang maka-high blood yung walang ulam. Ito mga karels, yan yung aligi. Ito yung sinasabi na aligi na makapataas ng dugo. Pero wala yun. Basta may ulam ka, hindi ka talaga magugutom. Ito mga kapugi, sarap. Sobrang sarap talaga pag alimang ulam. Ito pa. Ito yung kabahang niya, kabahang. Ito mga kapugi. Sarap. Tas. Sarap po po. Ayan na. Tapos na. Ito, kainin natin ito mamaya. Yung mga kamay niya. Kung sa top ang mga daliri. Ito na mga kapugi. Sarap. Karabaw. Kalabaw to sa Cebu. So sa amin kabayo to. Ito yung manggang kabayo. Yummy. Sarap ng kain ko ngayon . May manok po sa likuran ko. Yan sunod natin kainin. Hindi na nangingitlog. Maagang hapunan. Ulit. Mapawaw ka talaga. Bihira lang tayo makain ito mga kapugi. Bihira lang tayo makauwi ng Mindanao. Yan. Saglit.
Alam tayo bairan. Kini sa sprat, itong pahilis. Ang pangtanggal amats ba? Oh. Oh. Mm. Mm. Sarap. Kung sino yung gustong magpaano, bili ng alimango. Next month, yung brother-in-law ko pupunta ng Cebu. Kung gusto niyo magpabili, PM kayo sa akin. Para makamukbang kayo ng ganito. Lapit yung maubos. Kinagat. Ako rin ang kakagat sa'yo. Ito yung sipit niya, nakapugi. Pag ito kumagat sa daliri mo, nako, tapos na maligayang daliri mo. Pero sa ngayon, ako muna kakagat sa kanya. Excuse me po. Busog na. Sarap. Walang kasing sarap talaga pag ikaw yun ang huli. Tigas, hindi na kaya. Lupit. Ubos talaga itong kanin. Meron pa yung mga daliri niya. Kakainin natin yan. Nahirapan sa pagdala. Ito pa, hindi pa naubos. Ubusin natin. Salamat po sa mga sumuporta sa akin, yung pumapalo sa akin, nag-share, nag-like ng ating video. Thank you kayo.
Ubus na. Yan lang, ubusin natin. Sarap. Thank you for watching. Bye-bye.